Sa kulungan ng bagsak ng isang lalaki na kumuha lamang ng police clearance sa Legazpi City Police Station hapon noong Lunes. Nadiskubre kasi ng otoridad na wanted pala siya sa batas. Kinilala ang sospek na si alias Joey, 25 anyos, walang asawa at residente ng parehong lungsod. Sa impormasyon, 5 taon ding nagtago sa batas ang sospek dahil sa paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Base po sa aming investigasyon is maghahanap sana siya ng trabaho. Siguro inaakala niya na tapos na yung insidente niya kasi minor that time siya. Hindi man po kinukulong po pag minor po. Mag-aantay muna tayo ng legal age niya para mag-prosper yung isang case. However nga po, baka po nga hindi niya inayos that time. In-expect niya na tapos na yung kaso. However, upon verification is existing pa po yung warrant of arrest po niya, ma'am. Naaresto ang sospek sa bisa ng warrant of arrest na inilabas ng Regional Trial Court ng Taguig City noong October 1, 2021. Kasi po ang National Police Clearance natin ngayon po is nakatap na po at nakakonect na sa lahat ng station sa buong Pilipinas. Kaya po bago kayo makakuha niyan, i-check po natin mga police clearance, i-check po natin kung may mga existing kayong kaso sa iba't ibang bayan or city within the Philippines po may verification tayo niyan. Ngayon po, in case na may alam nyo may mga atraso pa kayo, naging kaso kayo na tingin nyo ay hindi pa ayos, maganda po siguro ayusin na muna Nasa kustudiya na ng Legazpi CPS ang sospek at nakatakdang ilipat sa Taguig RTC sa mga susunod na araw. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.